Did you know the significant benefits of the systems of our body in the field of physical therapy? Sa videong ito ay mapapanood natin ang koneksyon ng tatlo sa sistema ng ating katawan, ang cardiovascular system, respiratory system, at urinary system, at kung ano ang kaugnayan at koneksyon nito sa physical therapy. I will give you a little background tungkol sa tatlong sistemang ito. Ang cardiovascular system ay binubuo ng blood, heart, at blood vessels na siyang nagpapermit upang mapadaloy ang dugo at nutrients sa ating katawan. Ang respiratory system naman ay binubuo naman ng ating lungs at airways at ang mga organs na ito ang nagwo-work together para ma-deliver ang oxygen sa ating katawan at ma-clean out ito sa paglabas ng waste gases kagaya ng carbon dioxide. Ang major organs naman ng urinary system ay ang kidneys, ureters, bladder, at urethra. Sila ang nag-i-eliminate ng waste products sa ating katawan at nag-filter ng ating dugo. What are the roles and responsibilities of physical therapists and occupational therapists in the cardiovascular system? Ang mga physical therapists at occupational therapists ay tumutulong sa doktor sa pagpapagaling ng sakit sa cardiovascular system. Bakit? Dahil ang mga PT ay mga eksperto pagdating sa movement ng ating katawan kapag ito ay may masakit. Kalimitan na ihahalin tulad ang mga PT sa masahista. Ngunit magkaiba sila. Ang PT ay nagsasagawa ng therapy para sa mga pasyente na hindi nakakagalaw. Sila rin ay nagbibigay ng akmang exercise. Ang mga OT naman ay mga eksperto pagdating sa pagtulong sa mga pasyente na nahihirapan sa paggawa ng activities of daily living, kagaya ng pagligo, kumain, at pagdedesisyon. Malaking tulong ang PT at OT sa cardiovascular diseases kagaya ng stroke, dahil apektado ang cardiovascular system kapag na-stroke ang isang tao dahil nangyayari ito kapag may interruption sa blood supply sa parte ng utak na nagkakos ng hindi paggalaw ng katawan. Sila ang nagpaplano ng intervention na ipapagawa o gagawin nila kagaya nito: therapeutic exercise, balanced diet, monitor ng blood pressure at mga bawal. Dahil sa mga therapy na isasagawa ng PT at OT, matutulungan nila ang mga pasyente para makagalaw at mamuhay ng maaliwalas. What is the relevance of studying cardiovascular system for physical therapy and occupational therapy students? Kasama ang cardiovascular system sa pag-aaral ng mga PT at OT students dahil isa ito sa pinaka-importante sistema ng ating katawan. Dapat nila itong pag-aralang mabuti dahil kapag sila ay professional PT or OT, dapat nilang malaman kung bakit nangyari ang sakit, lalo na kung may kinalaman ito sa dugo or sa puso. Sa pag-aaral ng cardiovascular system, mas lalo nilang maunawaan ang kanilang kurso at magamay ang kanilang mga gawain. Dapat din nilang pag-aralan ng iba't ibang organs at parte ng cardiovascular system upang mas maunawaan ang trabaho nito sa katawan ng tao. Ang pag-aaral ng cardiovascular system ay makakatulong sa pagdating ng panahon, lalo na sa mga intern o sa mga cardiopulmonary physical therapists. Alam niyo ba na sa pag-aaral ng mga PT at OT students ng cardiovascular system ay hindi lamang magbibigay benepisyo sa kanilang mga future patients, kundi magbibigay rin ito ng benepisyo para sa kanilang mga personal na buhay. Bakit? Dahil bilang may alam na sila paano mapapanatiling healthy ang ating puso, maia-apply nila ito sa kanilang pang-araw-araw na buhay upang maiwasan ang pagkakaroon ng cardiovascular diseases. Kaya mahalagang pag-aaralan ng mabuti ng mga PT at OT students ang cardiovascular system dahil matutulungan sila ng kanilang kaalaman patungo sa magandang buhay. How does cardiovascular system will help you in the near future when you became PTRPs? Ang pag-aaral ng cardiovascular system ay isa sa mga foundations na makapagbibigay ng mga importanteng benefits in the near future sa bawat aspiring PTRP students. Isa sa mga role ng physical therapist ay makapag-educate ng mga pasyente upang
mas maintindihan nila ang kanilang kondisyon at ang may paalam kung paano i-monitor ang heart rate habang nag-eehersisyo at ang may paalam ang iba't ibang stressors na makapagbibigay ng masamang dulot o epekto sa bawat pasyente. Alam naman natin na ang pag-exercise ay maraming benefits sa ating katawan at sa ating mga puso. Ngunit, ang hindi tamang type ng exercise ay makapagdudulot ng health risks sa mga pasyenteng may cardiovascular diseases. Kung kaya't, importanteng malaman ng physical therapist ang pinakamaliit na detalye ng cardiovascular system, ang mga organs nito at kung paano ito nagwo-work upang makapagbigay ng tamang desisyon ang physical therapist sa kung anong type at intensity ng exercise ang safe sa mga pasyente. Basis ang study ng American Heart Association Council on Nutrition, Physical Activity and Metabolism, and Council on Clinical Cardiology, there is small but clinically significant risk of cardiac events during exercise. Sa mga fitness centers, estimate of 1 death per 82,000 members and 1 death per 2.5 million workouts. Since may small risk of cardiac events during exercise, ang pag-alam at pag-intindi ng cardiovascular system ay makakatulong sa mga PTRP upang maiwasan ang cardiac events sa pamamagitan ng pagbigay ng tama at safe na exercise sa mga pasyente. What are the roles and responsibilities of physical therapists and occupational therapists in the respiratory system? In respiratory system, the role of physical therapists and occupational therapists is to improve or prevent the worsening of conditions if you have an early symptoms of chronic lung diseases or any lung diseases by giving interventions and rehabilitations para sa mga patients na nag-undergo in treatment like lung cancers with the aim of bring back their normal lives and meaningful roles. People living with lung diseases experience high symptoms of burden, which is nahihirapan sa paghinga, fatigue, and pain. For physical therapists, it is one of the most rewarding aspects, especially if the patient already have an ability to gain control over the symptoms or na-overcome na nila yung takot sa hirap ng paghinga by improving the efficiency of their breathing techniques, by retraining their respiratory muscles, and there is also a focus on ensuring that patients can keep their airways clear by techniques that include expiratory techniques, breathing control, and deep breathing. It also includes physical exercises na nakakabuti for our lungs and also proper postures. What is the relevance of studying respiratory system for physical therapy and occupational therapy students? Importante ang pag-aaral ng respiratory system as a PT/OT student because we can never tell na baka sa future magkaroon tayo ng patient na may respiratory sickness or nagkaroon ng respiratory sickness and is seeking help through therapy. As a future PT/OT, kailangan alam natin paano sila alagaan at matulungan gumaan ang kanilang pakiramdam. It's hard to provide help sa patient if you don't know what you are doing and if you are lacking knowledge over something for patient help. Baka kasi makasama pa or mag-worsen yung condition ni patient if we don't have enough knowledge about the respiratory system, then we try to enforce physical therapy. How does respiratory system will help you in the near future when you became PTRPs? How does studying the respiratory system help you in the near future when you become a licensed therapist? Physical therapists are movement experts, kaya naman the study of the respiratory system is going to be a big help para sa ating mga future PTs because every factor that we are to apply to our patients will greatly affect the movement and the speed of their healing. It's not just gonna be important for us, but para na rin sa magiging future patients natin. Because in case we get a patient na mayroong respiratory illness, we are knowledgeable at alam na natin kung anong klaseng exercise or tulong ang pwede natin mai-provide para sa kanila. We also need to be knowledgeable with the respiratory system because it has breathing as its major function. Breathing, as a matter of fact, plays a vital role when it comes to therapy. It's gonna play an important role sa mga exercises at movements na ipagagawa natin sa mga patients natin.
At the end of the day, ang goal natin dito is mapagaling or mapabilis ang paggaling ng ating patients. These patients will entrust us their healing, so kaya naman, as movement experts, kailangan meron tayong enough knowledge para alam natin kung paano tayo makakatulong sa kanila. Kung hindi tayo aware or if we're not knowledgeable about this, we're not gonna be able to provide the help or hindi natin ma-achieve yung tulong na pwede natin ibigay sa kanila. What are the roles and responsibilities of physical therapists and occupational therapists in the urinary system? Ang mga physical therapist at occupational therapist, sila ang mga kalyadong profesional sa kalusugan, lalo-lalo na sa pagbibigay ng serbisyo sa mga tao, upang ma-develop, manatilihin at ibalik ang maksimum na kakayahan nito na makabalik sa normal niyang kakayahan. Ang mga physical therapist at occupational therapist, pagdating naman sa urinary system o sa sistema ng pag-ihi, sila ay bihasa pagdating sa paghawak ng mga pasyente na may mga karamdaman dito. Halimbawa ng karamdaman na lahat sa atin ay alam naman itong urinary incontinence o yung kawalan ng kontrol sa pagpipigil ng ihi. Lalo na kapag ang paglabas ng ihi sa mga oras na ang iyong pantog ay nasa ilalim ng presyon. Halimbawa kapag ikaw ay umuubo o tumatawa. Sa ganitong karamdaman, ang mga physical therapist at occupational therapist ay nagbibigay ng payo at kaalaman sa mga pasyente na may karamdaman na ganito. Sa gamit ng pagbibigay ng ehersisyo sa bandang pantog ng pasyente upang mapatibay ang pelvic diaphragm ng pasyente at mahilom ang kanyang karamdaman. What is the relevance of studying urinary system for physical therapy and occupational therapy students? Ang importance nito kung bakit kailangan nating aralin ang bawat parts ng ating katawan bilang isang PT at OT, lalo-lalo na sa urinary system natin ay dahil dito malalaman ng PT at OT kung ano ang dahilan ng karamdaman ng pasyente. At dito rin malalaman ng PT at OT kung paano nila bibigyan ng solusyon upang matulungan ng kanilang pasyente. Ang urinary system ay isa sa pinaka-importanteng dapat na pag-aralan dahil dito malalaman ang organ na pang-sistema na lumilikha, nag-iimbak, nag-filter ng dugo at nagtatapon ng urine. How does respiratory system will help you in the near future when you became PTRPs? Being able to know yung mga different parts and functions of the urinary system can help us physical therapy students in the future to properly give instructions on the exercise or ways that can help the patient para sa ganun tama yung mga executions na ginagawa nila, especially para maging mas mabuti ang kanilang kalagayan and to stay balanced and healthy life.